dumating na bubuksan na natin. Welcome na yan. to Love Lines. Hindi ko naman makikita. Okay lang yan. Dito na lang sa box. Box. Ay! Super. Teka lang. Napapakita na siya. Teka lang nakaangat siya. Ayan. Oops. Ito na yung... Wow. Mabigat. Oh. Liquid hand soap. Lavender scent. Okay. Sasaling ko to dun sa lalagyan ng hand wash. O White Fox. Gusto ko na to. Oh. Sana walang damage. Aha. Oh, come on. Ayun, kaya pala umakalog. Ito yung stand. Oh no, wala nga siyang paa. No. Yan. And then, this one. Sana walang basag. Alright, may screw. Ay, screw spring. Okay, let me assemble muna. Bakit kaya may spring? Para saan ba yung spring? Ito. Para dito yata. So, let me check. Okay. So, ilalagay siya dito. Dito. Ayan. Ginamit ko siyang ganito. Organizer. O, diba? Cute, diba? Ayan. Yung aking lalagyan ng itlog. Mura lang to, 130 sa aking TikTok shop yan. Alright, thank you for watching. Have a good day. God bless.